No, no.
Hello guys! Shout out sa lahat na nandyan. Online ako guys. Magingay kayo dyan. Hi Ma'am Charmaine! Shout out Ma'am Charmaine. Kamusta? Kamusta Ma'am? Bukas na ako.
Hi, Mareng. Shout out, Mareng. Thank you sa patamsa. Luto ako. Ito mo lang ginagawa ko, Mareng. Mag-live. Pag may hindi masyado busy. Baho na ng sigaret yun, bakla.
Kain tayo guys. Kain tayo. Kain tayo. Pamahay. Pamahay. Kain tayo guys.
Shout out sa nandiyan. Kain tayo. Sinandiyan. Kumakain ako. Almusal. Hello, sa aking viewers dyan. Ah, oh, okay. Sige. Sige lang. Okay, dali. Oh.
Oo, guys. Hindi nga kayo dyan. Walang shout out ko kayo. Makayan ko ito. Yan ko yun.
Hello, Ma'am Arlene. Shout out. Thank you sa pag-thumbs up. Mag-e-end live na sana ako. Kita kita. Thank you, Ma'am Arlene.